Rolling. Yun. Let's go, let's go, let's go. Saan ang ating destinasyon? Tara, sakay. I-waste ko na. Dito tayo dadaan sa may ano eh. Sige, sampa ka na. Okay, tara. Sakto na ito, pupunta dun. Okay ba yung mga daling dyan? Mga gamit dyan sa likod? Okay, tara na. Nalayan mo ako ha, sa mga gilid-gilid. Pag liliko ako, i-ano mo, sumignal ka. Hirapan ako mag-control eh. Oo. Basta lalayan mo lang ako, huwag kang sitting pretty dyan. Counter steering gagawin natin ha. Pag liliko ako kaliwa, yung pwersa mo pa kanan. Oo. Kasi may dala tayo eh. Oo, ikaw yung kukontra dyan sa likod para hindi tayo tumilapod. Na kunyari pa ganyan, mga ganyan. Dito ka sa kaliwa, pwersa. Sobrang bigat ng dala natin. Parang mas mabigat nga. Bibigatan ako sa hawak ko sa manibela eh. Dami-daming kurbada pa to. Siguro traffic no. Pwede tayo tumampi dito ng gabi bebe. Oo nga. Tanay town proper. Solid oh. Solid din oh. Naka-vlog ba tayo? Naka-vlog tayo. Solid to. Isang kurbada tas straight ulit. Wow! Let's go! Woo!
Rizal na tayo. Ayun oh. Mabilis lang lads. Welcome to Baras Rizal, home of Sigaran and First Organic Town. Aba, okay ah. Organic Lodi. Pop, uy, nagchat ng aking ama. Ano sabi ni Papa? Wala, bumabaya ako. Tumawag pa. Ano checkpoint ba dyan? Ay, isa lang? Joke lang, huwag lang tayo yung checkpoint. No, although may buhing naman tayo, pero syempre straight, let's go. Solid. Let's go, Corbada hits. Galing ang pagkebot dyan. Hey! Solid to. Let's go. Kita-kits na lang tayo sa Laguna. Yan, so kami Laguna na, let's go! Kami Laguna, here we go! Sir, tabi-tabi konti, pa-overtake. Sulit! Woo! Medyo traffic na. Family ang bayan ng Fami. So nasa Fami na tayo. Yung tropa ko dito si ano eh, si Negra, saka si Justin. Charot. Hindi pa. Let's go. Ganda ng daanan nila dito. Palong-palo. Yun o. Solid. Woo! Let's go. Yun o. Ganda, gago. Sobra. Solid yun, solid yarn. Solid yarn. Bakbak ka talaga dito. Wow, ganda. Saan ha? Yun, dito na tayo sa Lumban. Grabe oh, ang ganda ng ano dun. Sana makita mo yung tanawin. Puro puno eh. Lumban, here we go Lumban.
Nandito na kami sa Laguna. Pagsanhan to eh. Lapit namin doon sa campsite. Dito na yun eh. Grabe, dito pala yung pinaka sunrise nila, ano? Ay, sunrise, sunset. Store. Yan. Sige, hanap muna tayong pagkain, mabibilan. So dito na tayo, papasok tayo kaliwa. Yun na yun eh. Ano yun? Bago. Let's go. Pinapakaramdam pa kuya ko, classic ba to? Classic ba to? Ayun o, this way to sa town. Ayun o, may mati. Ayun ba ba? Ayan. Meron na dito, no? What you think? Meron dyan na mga hotdog. Palengke ito eh. Oo. Tayo silip dito. Yun. So hanap muna tayo ng hotdogs and etlogs. Kita-kit sa campsite. Yan. Okay. So malapit na natin. 5.7 kilometers ahead. And we're good. Dito be, patay tayo dyan. Hindi nga gala. Isay-isay tayo doon. Lamig yun. Ha? Mamaya? Di oh. Oo, sila Giong. Gabing gabi naliligo sa ilog. So nandito na kami sa papasok na campsite. So 10 minutes 10 minutes daw na lakaran to. Nagaginabi na kami. Sir, sakto lang naman. Pag nahinabol ng aso dito, paano yun? Pero ganito yung ano mo, papasukan mo. Ito kaya motor dito? Hindi ata eh. Tingin ko parang kaya yun, no? Kasi yung motor ng atin. sobrang rated na ako. Daan. HNB. Dito po yung pa HNB, no? Diretso lang po. Okay, salamat. On both sides. Saan? HNB Nature Camp. Oh, hindi nga kaya dito ng motor. Yan. Oo nga, hindi kaya ng motor guys. Kailangan mo talaga siya lakarin. Ito ba o dito? Ay, bahay pala eh. Ay, bahay. Yun. Kaya kaya. Hindi, kaya motor to. Gagi, delikado. Parang enduro lang to eh. Pagod na. Exercise yan, baliw. Ang dami lamok. Oh no. 2 minutes na. 2 minutes. 8 minutes na. Yan, ito lalakarin mo guys. Ganda din. Palayan siya. Yan.
Yan, so ito na yung dinadaanan namin. Gubat na talaga. Gubat na. Tingin ko malapit na kami. Lapit-lapit na. Nakakahingal. Ay, puro motor kasi. Visit. Yun guys, so dito na kami. Hinabi na. Yan. Wow. HNB. Ito yung papasukan niya guys. Ayun. Ayun. Bukas tayo picture dito. Welcome to HNB. Let's go. Ganda siya. Parang Encantadia dito. Wow. Saan tayo mag-inquire? Doon sa malaking tubig. Hindi ko na alam doon. Saan ba yung doon? Ito ata. Dito babe. Sundan natin ng ilaw. Ang laki. Dito ata. Dito. Dito. Wow, ganda rin. Good evening po. Welcome. Oo nga po eh. Kaya pa po kami Antipolo. Rizal po. Hindi naman po. Sakto lang po. So, yun. Kasi wala kayo. Ay, Okay po. ito po yung rules and regulation and then yung waiver lang. Kasi naman po. Ito pang namin nagpaparisked dahil lang sa adult level 3 Laguna. Actually, hindi lang po kayo naaras sa checkpoint eh. Ano lang? Ang unang harang lang po sa amin yung sa Pililla, tapos dire-diretso na. Sa atin, madami nagtatanong kung meron daw checkpoint. Meron. Madami po. Siguro mga 5 Pero mas busy sila magpa-level up ng ML yung mga pulis. Yung nga po eh. Nakatambay lang eh. So, perma lang tayo guys. Kaya lang takot siya ng ibiyahe mga bata. Yun lang po. Diba? Mga bata, usually dito, puro family, mga bata. Ito po. Tapos yung remaining balance namin, pwede bang through Gcash na lang din? Apo, pwede naman po. Ayun. Kami yung si PJ and Anjanette. Ayos po. Bali 1 po. Nag-down po kami ng 300. Apo, yes po. Tapos ang... I-ano na lang po yun sa final bill. Okay. Bukas na lang po yun. Bukas na lang. Okay lang. Yun. Yung tent po, saan kami mag-pitching dito? Kahit saan niyo po gusto. Okay. Wow. Sige po. May tindahan din sila. Thank you, ma'am. Kasi marami po namimeki. Yun. Anong balak mo? Riverside. Riverside. Pwede tent Pwede ka po. rin tumabi dyan sa may ilaw na Yun, doon na lang po kami. Siguro dito na lang po ang banda. Pwede. Hmm. Diba? Mas Thank you, sir. malapit, mas malakas ang wifi. Yun, may wifi nga pala. Oo, may wifi. Actually, nakita ko po itong ano nyo, itong HNB sa YouTube. Ganun. Yung si Moto Biyahe. Wala, marami kaming vloggers na Maraming vloggers nga po. Sobrang dami na. Sarap nga po eh. Solid yung ano eh, ambience. Ganda. Ayan, parang nalakad sa loob ng gubat. Opo. Yun ang effect nun. Sabi ko nga parang Encantadia eh, papasok eh. Biglang pagkasok mo ng gate, iba na itsura. Oo. Wala ka na sa gubat. Ang ganda. Last year ng September po ito nag-open, no? October na actually. October na. Yung September, mga makukulit lang yung Oo. kahit sarado pa. Kasi ang napansin ko, mga vlogger pala, unang-unahan. Pag alam nyo may Opo. magbubukas na bago, Opo. Pabilisan sila. mauna. Takang sa views po yun. Ang ganda. Laking pasalamat ko naman sa kanila. Opo, Wala kami na-promote. marketing, sila nag-promote ng Yun nga po eh. Kasi ang ganda eh. Siguro bukas na umaga, mas maganda patignan. pitch. Tapos, may mga charging station doon. Pwede dito sa office pagka I see. pag gusto niya mag-charge. Kaya tinatawag na ng comfort camping kasi Comfort. hindi mo kailangan bitbitin lahat. Nandiyan naman lahat. Yun nga po, ang ganda din. So, yun sir, thank you po. Your choice. Apo. Meron Thank kang you. isang hektaryang pipilian naman. Thank you, sir.
Dito na po kami. Okay. So, dito tayo guys. So, may gising ba? Saan tayo? Ha? Saan mo gusto? Ayan o, dyan. Gusto mo dyan? Yun! Ginabi na kami! Let's go! Riverside! Yun. So, it's cooking time! Labas, labas, labas. Ang ng kawalay. Papainitin natin ng kawalay. So, ito lang magbukas yun, no? Yun. Okay, ito. Malinis na to. Malinis ko sa pag Oh. Malinis pet ko. Ano ko nasabi? Ilabas ang mga pagkain. Almusal? Hapunan. So, magkano ginastos natin dito? So, budget friendly siya eh. 200 hanggang kinabukasan. Hindi, entrance dito 100 each. 10 pitching 150. Hindi, 300 overnight stay. 300? Ah, okay, 300. So, 500 na nagagastos. Plus pagkain 200, 700 lang. Meow meow. Tapos 100 ata sa parking. Sa parking ba? Doon? Meron ba? Hindi ko alam eh, hindi ko nasilip eh. So, pasok talaga sa budget, no? Nasa ba cellphone mo? Yan, so, kapag cooking show na. Yan ang cooking show ni Maring Jen. Bira. Hindi na. Hindi ka mainit. Parang ang daming mantika, beb. Lagay mo lahat. Cooking show ni Maring Jen. Yun, no. Kulo na, mga warrior ah. Tangin. Mo sama. Ano lang yan? Hop. Wala na yan. Sige na. Taraw mo na yan. Haluin mo muna to. Yan. Angag sa gabi. Yan. Okay. Hot dogs. Sabihin na natin kasi hindi naman sa program. Itlog. Itlog din. Oo, wala man. Hey, nasan ka? Rekado ka. Baka sumulgod ka. Yes sir! Buhay camper. Ganyan lang. Ganyan lang ka-basic yung Asan mo? set boy mo ito. Ay! Dun. Itaas mo nga yung ano. Itaas mo to. Baka sunggaban niya eh. Ito, wala akong dinner eh. Ha? Yan. Gusto ko naman dun. Kung ganyan yung kamay mo. Siya. So yun, kakatapos lang namin kumain. So kaya, kita-kits na lang tayo bukas guys. Yes sir. Sa may Daranak. Daranak. Anak Falls. Kaso, Lahat po ng banda dun sa... Hindi kayo mapapagod sa biyahe doon. Parang isang padyak lang, andun na kayo. nandun na ako kami. Lapit nga lang po. Actually, suwan-suwan lang ako kami sa Panay eh. Kasi lagi po kami nandun eh. Gusto niya naman, ang sarap pala yung mag-ride, di ba? Ito nga, gabi yung mga tanawin eh. Dito kami dumaan po sa may Santa Mabitak. Maria. Mabitak kayo, di ba? Mabitak. Mabitak. Sobrang ganda. Enjoy mo yung biyahe, di ba? So, grabe yung mga Pagdaan landscape. mo ng Payete, kita-kita mo yung Laguna Lake na... Sobrang nasa ganda. gilid. Lalo yung mga Sierra Madre, yung bundok talaga. Oo. Solid na solid. Ano yun ba? Chili, ayaw nyo. Meron po, may nagdala siya eh.
Buti nga pinisipan yung maglagay ng sari-sari store. Naisip namin ang layo. Ang layo. Malaka rin. Ang layo, di ba? Saka hindi, pag in-order yan, kinakabayo namin kasi bulk na kami kung bumili. Ang hirap din kaya magbitbit. Nga ba? Kakaingal. Saka abot eh. Wala. Actually, wala pa Lahat naman 10 nandito, minutes. pati tubig, cooling, lahat ng hanapin ng campers. Nandito na. Ang dadali mo na nga lang talaga dito is yung tent mo sa kadabot mo. Buka ka. Tsaka ano din. Pati panalo sabon, din yung shampoo, toothbrush, meron dyan. Sakto lang din yung ano. Ngayon, sabon. Nakalimutan natin yung dama. Meron dyan, sabon, shampoo, toothbrush. Kahit nga napkin, meron dyan. Kasi ano, hassle talagang lumabas para bumili lang. Sobra. Lalakarin mo yung isda. Layo. Yun. Good morning! Nulan na kami. Visit. Ang lakas ng ulan. Medyo malakas. Dilipat na namin yung tent doon. Yung bantay namin. So, mamaya, diligo kami. Pag hinihintay natin, bigyan na natin ng montage yan. Yeah, Rastafari. Yeah, man. I was standing all alone against the world outside.
Mamaya na. Ay. Mamaya na. Malamig. Babaw lang din naman. Paningintay natin. Ligo na. Walang sa. Sarap. Ano pa? Giyong yan. Babasan. Nakakapalo. Guys, sobrang solid dito, promise. Walang tapon yung lugar. Ha? Tanghali mo. Grabe lamig ng tubig! Uy, babe, yung tinanong. Hinahangin. Hinahangin pala. Yung matakap eh. Try ko lang ito sa... So yun guys, thank you so much sa pagsama sa biyahe namin. So dito ko natatapusin yung vlog. Thank you very much and please like and share and subscribe to my channel sa YouTube. Then punta din kayo dito, sobrang ganda. Yan. HNB Nature Camp sa Laguna. Sobrang sulit, sobrang tipid din. And yun lang. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye.